Good morning mga kanonaws! Welcome back to my home! Mega love shoutout sa aking mga kanonaws! So, for today's video mga kanonaws, magre-recycle lang tayo ng sirang cabinet. Ayan. Ito. Kinuha ko to sa katbahay, hiningi ko to kasi, ay, di ba, maganda-ganda pa siya. Sayang naman. So, ayan mga kanonaws, i-recycle lang natin siya ng konti. No, aayusin ko na ng konti. Ayan mga kanonas, ito kasi hindi ako marunong magpako, baka ang kamay kong mapako. Ang gagawin na lang natin mga kanonas, titipan na natin siya para Ano na naman kanunas yan? Umalis ka dyan, nagbablog ako. Ayan, ganyan kasi siya mga kanonas. So, ang gagawin ko, titipan ko na lang siya. Haba, tulungan mo nga ako, Pogi. Hindi siya dito. Diyan yan, para diyan yan. Oh, Bumili ka ng ano? nang Pako. pako. Papakuha na Pansamantala lang naman eh. Hindi didikit yan. Pansamantala Ay, lang Diyos ako ko, sinabi bahala. hindi didikit na matigas ang ulo mo. Bahala ka nga dyan. Masyadong vlog ko to. Huwag kang ano. Sabi ko tumulong ka lang saglit. O bumili ka doon ng pako para mapako. No. Focus na lang. So ayun mga kanunas, lalagyan natin siya ng tape para matakpan lang siya. Hindi nga didikit yan. Ang kulit mo naman. Akong bahala, tulungan mo ako dito. Bahala sa boy mo. Tutulog ako. Kumain ng mga anak mo? Yes! Very good. Kumusta si pare? Tayo na, nilapit ako si Paranonoy. Ha? Inutusan si Pachi, pinaibabaw. Utang na pagdating mo siya, yung nag-i-emission, inilalim na naman. Binalik na naman sa simula, sa 65. Paano yun? Eh, tapos na. Ayan mga kanunaws, nilagyan lang natin ng tape para medyo kahit pa paano pansamantalang maayos natin mga kanunaws. So kasi kung yung partner ko ang aantayin ko na mag-ayos, nako, wala akong aasahan mga kanunaws. Mga kanunas. Nunas. Wala ka nang inanto pag hindi kanunas. Ay! Maganda sana kung packing tape pa. Packing sheet meron, packing tape wala. Bunganga mo. Ayan mga kanunaws. Lapit-lapit natin ng konti para makita nyo yung aking DIY. Ang tawag nito pa, DIY repair. DIY ayos, pag-ayos. DIY pag-aayos. Ayan mga kanunaws. Dahil hindi ako marunong magpako at baka pag pinako siya lalo siyang masira. So, tape na lang ang ating gagawin mga kanunaws. Bakit ayaw magsara? Ayun, kaya ayaw magsara kasi. Aray ko, dami lamok. Kasi nakaangat, nakaano siya. Kasi kung tinutulungan ako ng aking partner dito, hindi sana ako mahihirapan mga kanunaw. Iyan, papanaginipan ko muna. Kung ako tinutulungan ng aking mabait na partner, Papanaginipan ko nga muna, tutulungan kita. sana hindi ako nahihirapan ng ganito, Pag diba? napanaginipan ko, yun, tsaka kita tutulungan. Ewan ko sa'yo. I don't need your help. I can do it in my own. With myself. And myself pala. I can do it with myself. I don't need your help.
So, ito try muna natin mga kanunaws kung kaya natin siyang isara, no? Yun! O, diba, mga kanunaws? Pansamantala lang naman siya, mga kanunaws. Pansamantagal mga kanunaws. Pansamantala lang muna siya habang... Pansamantagal mga kanunaws. Huwag ka nga maingay dyan. Pansamantala lang Pansamantagal mga kanunaws. habang hindi pa natin naaayos. Tsaka ito mga kanunaws, bala ko itong lagyan ng ano, bilog na gold. Ayan. Wallpaper. Wallpaper ilalagay natin para Tatakpan niya. Gilid. wag na bala ko sa ng pinturahan, varnishan. Wallpaper Na lang lahat. Ayan. Ayan mga kanunaws, balak na lang namin lagyan siya ng wallpaper para magmukhang maganda yung mini cabinet. So gusto ko lang tibayan lang mga kanunaws itong aking ginawa, no? Para hindi pumasok yung mga dagat ipis. Tibayan lang natin siya. Bukas, tingin ka ng yung ganito kaliliit na pakaw, mahal. Saan? Ikaw na tumingin, ikaw nasa labas eh. Diyan sa hardware eh, kalapit-lapit na hardware eh. Sus! Kasi kung hindi ako kikilos mga kanunaws, nakaw po! Mas na lang, di rin ako kikilos. Ano ko, tanga? Hindi rin kikilos yung aking kalbo. Oo nga pala, papagupit nga pala ako. Huwag ka naman pagupit. Papagupit ka pa. Ngayon din naman, di ka naman pupugi. Kasi matagal ka ng pangit. Kaya pala, laway na laway ka sa akin noon. Hindi wow. Kaya pala, pinikot mo lang ako. Hindi wow. Ako magpipikot sa iyo. Wow. Ginamitan mo ako ng ano eh, ginamitan mo ako ng salamangka mo. Kinulam mo ako, kinulam. Napakaswerte mo naman. Napakaswerte mo naman, kalbo. Sa pangit mo nga. para- Kita. Para gayumahin kita. Oo, talaga naman eh. Ay, napakaswerte mo naman kung sakaling ginayuma kita. Kahit kailan, hindi ako nang gayuma. Ikaw lang tong habol ng habol sa akin. Nang barang lang. Hindi ko kailangan ng barang. Kung meron man akong babarangin, yun na yung ano mo. Charot! It's only a joke, mga kanunaws. Ayan, medyo matibay-tibay na siya mga kanunaws. Lalagyan ko lang ng lock yung mga kabilaang tape. Ay, kabilaang tape. Yung mga nilagyan ko ng tape. Para matibay-tibay ang katip nila. Huwag mo tagtararat, bukas ilalagyan din ng ano yan, pako. Sabi ko sa mga anak mo, maligo na. Para mamaya pag tinawag sila nila Kuya Juris niya. Ayan, mga kanunaw. Ayan, medyo matibay-tibay na yung ating DIY na. Ito, lalagyan pa natin to ng tape mga kanunaws kasi ayan, kikita nyo naman. Diba? So, ayan Man, mga di ko man kanunaws. ibabadyo ito ano ah. Ay, tumigil. Ingay mo talaga. Nagbablog ako. Bibili ako ng ice cream mamaya. Hindi mo to vlog. Huwag ka maingay. Vlog ko to. Moto ko to. Mag-motovlog ka na lang. In your own. Wala nga ako cellphone eh. Bumili ka cellphone. Yeah, pag makasahod na ako sa YouTube, Utang na. bibilang kita ng ano, drone. Doon ka sumakay sa drone mo. Kailangan ko makasahod sa YouTube mo. Maybe after 20 years, makakasahod na ako sa YouTube. Utang na. Don't speak bad words, my dear. Mapapalo ako ni Lolo. Utang ka ako, utang inang yan. Hindi ko sinabi. Ayan mga kanunaws, medyo okay na yung ating. Medyo matibay na siya, no? Ayan. Kami na, pambili na na. Mahal. Ayan, maganda na mga kanunaws. Wallpaper. Ayan. Balak ng asawa ko, wallpaper na lang yung ilagay. Kasi ang balak ko talaga, ano na lang, babarnishan ko na lang Huwag na siya. wallpaper. Sabi mo wallpaper. Wallpaper na ano kung barnisan. Ayan, babarnishan na lang wallpaper na lang mga kanunaws para gumanda yung mini cabinet. Ayan, itatapon na kasi siya ng kapitbahay ko. Sayang naman. Sabi ko, ate, akin na lang. Sabi ko sayang kasi matibay pa naman siya eh. Ayan mga kanunaws, may sabitan siya ng hanger. Ayan, matibay pa talaga siya, super.
Tapos may salamin siya. Wala kaming salamin sa bahay. Kaya ayan, may salamin siya mga kanunaws. Hindi mo na kailangan magsalamin. Ayan. Pangit ka naman. O, diba? Napakatibay pa niya mga kanunaws. Sayang kung itatapon. Kaya sabi ko sa aking kaibigan, akin na lang tiabs. Ayusin ko na lang. Sabi ko gano'n. So, salamat mga kanunaws sa pagsama sa aking munting tahanan. Maraming salamat. I love you all.